Hello again! What's up sa inyo mga kaakibat? And today with Raj again! Okay. Oh, grabe talaga yung experience natin dito, no? Oo nga eh. So right now, in our part 2 of our Sploop experience, since na-enjoy na namin dito sa VR, ngayon, gutom na kami. Ikaw, gutom na ka na ba? Siyempre, gutom. Okay, we're trying to dine here sa kanilang Sploop Cafe. And we're going to try their meals dito. Kasi nga, no pork. Kasi, Sa akin kasi Muslim ako. oh, yes, exactly. Kasi haram sa kanila, yan. So, right now, mag-order tayo ngayon, okay? A few moments later. Alright, mga kaakibat, ito yung mga menu nila dito sa Sploop Cafe. So, tara, mag-order na tayo ngayon, okay? Raj, ano yung order natin ngayon? Siguro try natin yung combo meal nila na Sploop Cheeseburger meal. Okay. Tapos, buha tayo ng isang slice ng pizza. Ano, pepperoni sa'yo, Hawaiian? Pepperoni. Okay. Since no pork naman lahat, so it's really safe. So, same pa rin. Akin, cheeseburger meal, tsaka yun pa rin, pepperoni. So, dapat google din tayo. Okay, let's order, okay? Montage. Okay, ito naming in-order na combo meal plus the pizza. So, simulan na natin to. They have the beef pepperoni pizza, of course. Meron silang cheeseburger na kakaibang cheeseburger nila. Look. It's kind of like good. And meron silang fries. Wow, that's super crispy. So, mga kaakibat, for Sploop food trip, let's dig in. Ayun mga kaakibat, let's dig in. Okay, fries, pero kuha tayo ng ketchup later, okay? Tignan mo. Look. Really good looking fries. Crispy. Crispy, no? Puska. Ano yun naman, bas? Virgin. Yeah. Okay, at least nalabasan na. Alright guys, this is the cheeseburger that they have here. It's kind of like a unique cheeseburger, so Perfect lang ang pagkatap niya. Dito. Another bite. Di ba ang texture ng burger nila kasi makinis? Kasi parang diplom talaga pero burger na burger. Yes, exactly. Nung experience natin doon sa VR, can you please tell me, isa-isa na natin yung mga experiences natin doon, okay? Anong masasabi mo sa sa 5D? Yung Cinema 5D, enjoy talaga siya, no? Pero mas enjoy siguro siya kung kayo yung magbabarkada kasi parang 9 seats ata yun. 6? 6? Ano lang? Kasi grabe yung shakiness namin doon eh. Parang totoo talaga yung experience na pati yung hindi lang yung mga visual effects na yung makikita mo na sa screen. Kapag pagbagsak ng sasakyan sa tubig, mararamdaman mo yung tubig kasi sprayan ka ng tubig. Sprayan ka. Kala natin maliligo tayo doon eh. Kulang na ng sabon at shampoo. How about yung VR seats? Yung nag-horror tayo doon. Ay, ewan ko kung horror ba yun. Yung narrator at saka yung mga nagsasalita doon sa horror. Nag-Japanese, hindi naman ako makaintindi ng Japanese at saka yung nakasulat na parang doon sa wall. Wow. Parang clueless ako. I'm more confused than scared. More confused than scared, like, Natatakot ka na lang magpapakita na sa iyo yung mundo kasi pa-jump scare yung pagpakita na sa iyo. Tapos hindi siya parang horror na experience. Parang feeling mo na sa horror theme ka na commercial. Kasi ang title ng horror is Pepsi Ghost. Pepsi Ghost, no? Pero in the first place, natakot talaga ako. Oh. So, yung tingin ko doon, so hala, kakaiba to ah. Tinakot ka nila, then afterwards, na-confuse ka. Ano yun? Like, what?
So natawa na lang ako. This is one slice of pizza. Let's dig in. Legit yung crispiness. Yan yung gusto ko. Every pizza, Raj, parang thin or thick crust. Gusto ko yung crispiness na texture. Kasi yung, yun yung fun way or pinaka-exciting na way na kumakain ka ng pizza. So, ito, really amazing. I love it. Ano masasabi mo sa machine gun? Napakadaling patayin ng mga alien pizza. Oh. Sa kanya, alien. Sa akin, yung mga pirata, mga bungo, ganun. Talaga, kailangan mo talaga mag-aim pero sobrang bigat ng machine gun na papasigaw ka na lang ng I am the hunter. But overall, it's really good. I love it. Nakaka-addict kasi feeling mo parang totoong machine gun yan. Hinahandle mo talaga. How about sa kotse? Yung first na car VR. Medyo uncomfortable yung first kasi maliit yung kotse. Parang feeling ko sumasakay ako ng clown car. Matangkad pa naman akong tao, so yung legs ko parang medyo masigip talaga. Babaluktot ka eh. At saka hirap kontrolin ng kotse. Ito yung technique ko doon is yung gas na part, always use your right foot. Tsaka yung left foot mo, gagamitin mo siya sa brakes or sa reverse. Hindi ko gumagamit ng reverse kasi tuloy-tuloy yung biyahe ko eh. Kaso lang, nahirapan ako. Okay, so speaking of driving, how about yung sa 3D screen? Yun mas mas madali siya mag-control siya. Mas madali lang talaga yung controlin yung kotse ko. Tapos uy, muna ka! Gusto natin ubusin to nila. Sa naman, sa Beat Saber at saka sa zombie, sa mga zombies na yun, ano masasabi mo doon? So yung Beat Saber, maganda yung game Beat Saber. Parang Jedi na nag-training ng lightsaber na merong musical background. That's true. Actually, first impression ko sa Beat Saber, parang Star Wars game. Pero, kasi saber ang gamit yung lightsaber na ginagamit nila sa Jedi. Pero, I love it so much. Mahilig ako sa music games so yun. Tapos yung nilaro ka naman yung zombie town kayo. Maganda siya na game. Madali lang siya, madali lang mag-game. Parang realistic yung baril at saka yung shield na hawak. Oh, exactly. How about sa Langgana? Maganda sana yun VR slide ang tawag na to. Pinili ko na game doon is yung parang trip to Paris. Akala ko yung mag-trip ka sa Paris pero parang sakay ka ng roller coaster sa Paris. Yun ang nangyari. Imbis na ma-enjoy ko yung scenery, parang busy ako naghahawak sa parang Langgana pa rin. Oo nga So, ako, yung napili ko doon is yung yung parang Dungeons and Dragons ang dating Nagustuhan ko. Kasi while mabilis yung yung takbo ng slide, parang wow. Yung surroundings mo talaga parang nasa Vikings age ganun. Yung VR 360, ano yung experience mo doon? Pagkahilo. Kaya nga sa tinawag ng VR 360 kasi paiikutin ka ng 360 talaga. Kung wala kang seatbelt, mahuhulog ka talaga doon. That's true, yes. Kasi hindi yung basta-bastang seat buckle na ganun lang Kailangan all over the body. At saka pati yung paa mo, nakabuckle din. Kasi paikutin ka ng machine ganun. Yung parang pinaupo ka sa silya elektrika. Mga tinali sa'yo para hindi ka makapalag. Oo nga Okay, one last bite sa fries natin. Okay, kain na pizza. One last bite. Chicken burger na natin. Dali ko naubos ang sarap kasi. Ay. Yung last two games na nalaro namin, unahin natin yung yung second to the last, yung VR team.
Ano masasabi mo doon? Grabe yung experience natin doon. Magandang experience yun, dami yung zombies, at saka realistic talaga kasi ginagamit yung trigger ng baril. Magalaw talaga yung baril. Oo, grabe. Para lumalabas. Grabe, what if kung nasa gera tayo, no? Hindi tayo ma-experience. Tsaka sobrang dami ng zombie. Mapapanik ka talaga. Grabe, alam nyo na, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Pero yung isa, yung escape room, ano masasabi mo doon? Hindi ko gusto. Natalo kasi tayo doon. Natalo kami, oo. Enjoyable really. Natalo lang, ganun. Yung controller kasi hindi siya parang yung baril na ano talaga na Yung parang ano. parang sa VR team. Pero kung titingnan mo siya sa loob ng VR, AK yung hawak AK yung hawak mo. Tapos isang kamay ng gamit mo nakaganyan. Wala. Hindi siya realistic. At least na-enjoy lang natin. Ay, so ikumpara mo yung VR team tsaka escape room, ano yung mas paborito mo? VR team talaga. VR team, no? Kasi paril talagang gamit natin. Feeling mo SWAT team ka talaga na mga patay ng zombie. Exactly, yes. Raj, thank you so much accommodate mo natin dito kasi Thank you din sa pag-invite mo sa akin dito. sad din yung pag-invite kasi supposed to be yung friend ko na isa, pumayag siya kaso lang na-delay yung yung schedule niya. So, nag-invite na naman ako yung pinsan ko, kaso pumunta ng Samal. Yung isa kong pang pinsan, may trabaho. Yung isa kong kapitbahay, okay sana siya. Kaso, wala siyang vaccination card. So, ito na lang pinili ko sa last resort pero at least day of the branch. So, ayun. Enjoy the event. Siguro dapat parang hindi ako yung last resort. Parang nakalimutan mo na siguro na available ako. Ano nga yun? Ganun. Kalimutan ko. So, okay, let's finish this with our last burger. So, Sarap talaga. one last bite mga kakibat. Marat mo sa inyo to. We're done. Tapos na kami. Yay! Alright, so Raj, we have a delicious meal and we have our delicious experience. So again, kung gusto niyo pumunta dito sa Sploop, all you need to do is to visit their shop. Located siya sa Tulip Drive, Ecoland, Davao City, which is likod na ng SM City, Davao, at harap lang ng Delongtes. Literal na walking distance na kumagaling SM. And I'm sure, again, sa gustong pumunta dito, let me tell you honestly, you will have the most amazing experience dito sa Sploop. Worth it talaga yung bayad, no? Yes, exactly. Yung mga rides doon, normally may tag 100 pesos na ride, normally 100 pesos, may iba doon na 75 pesos, ganun. Pero kung gusto nyo i-package for one person or one VIP person, 700 pesos lang, i-engineer yung 10 games, plus with snacks and drinks pa. Diba? Sulit yung price. Sulit, yes. Okay, hanggang dito lang tayo mga kakibat. Okay, sa part 1 at part 2 ng ating Sploop Adventure, I would like to say thank you so much, okay? Again, mag-like lang kayo sa Sploop page, yung Facebook page nila, all you need to do is to like and follow. And sa ating Robert Peter Vlogs, all you need to do is to like, comment, and subscribe. And don't forget to ring a bell, okay? Para updated kayo sa mga happenings dito sa ating channel. Alright. Alright, so mga kakibat, in behalf of Sploop Davao, kami ni Raj, the living legends. Thank you so much panonood. I would like to see you next time. Have a nice day. Bye!